Hoy, ingay. Magbigas ka na rin. Ako magulat ka. May dos ko pa dyan, Det. Tingin akong dos. 2 piso. May sabita ka, wala ba? Wala, ate, kinuha ko ate. Ate, ito. Naan ko. Yan ko. Jake, pera mga 10 mo, Jake. Jake, pahiram mo 10 mo. Kasi yung pera mo, pahiram mo 10. Ayaw, nada ko bang bang. At ko nang bibili ng bongbong. Ayaw. Hindi na. Ha? Hindi, Jake. 10 lang. Ayaw. Papalitan ko bukas din. Gamit pa. Hindi kita isasama sa Batangas. Tos lang, mag-drink. Huwag mong tagtagan. Supportan. Tapos nag-limit. Ano na ako? Ang pangulo. Tagari ka dyan, nakalive ata.